sa ako ng dorm kasi so hopefully matuloy na yung flight namin by Wednesday so pamanila and grabe almost 50 days na rin ata akong mag isa dito sa Davao so may mga bisita pero sa labas lang pero saglit lang kasi syempre may curfew tayo and bawal talaga lumabas so today is Sunday So, maglinis ako ng dorm. So, tabi ko lahat ng mga gamit, yung mga lutuan ko, rice cooker, So, para before ako umalis, is umalis dito. nag asikaso ako ng mga requirements ko para paka ako by Wednesday sa Manila. So, dito na ako ko na yung certificate natin. So, that's na tayo ng papers. So, okay na. Makakain na tayo ng lunch. Ayan, makapagpahinga na. So, ready na ako by Wednesday. Ah, Nagiging pake na ako. dadaling ko sa Manila. So, medyo makalat yung room ko. Good morning! So, nakaligo na ako. Punta kaming airport. So, magsusundo sa si BJ. So, si BJ ang makasundo. And kasama namin si Skadi So, kailan mo i-park sa inyo? Baka mamaya. So, baka mamaya i-park na to. So, matagal-tagal kami mag <laughs> <laughs> Kaya, So, mamis kita. <laughs> On the way to airport. Uh, excited na ako makauwi kasi sa lang nagluluto. So, medyo hassle kasi wala naman lutuan talaga doon. Bumili lang ako. Good news, uh, mabait yung double government. So, sinagot nila yung flight namin. Uh, sa airport na kami and at check ko na yung list ko so nandun ako sa lista hindi <laughs> nila makita ako yung naganda so thanks bro so yung susi na iskadi bigay ko muna kay DJ so ingatan mo ha And yes, uh, nakala BJ yung kotse yung kamaro, so sa kanila talaga muna pinark. And nakakapanibago mag-flight kasi sanay ako na ang flight talaga is mar maraming tao pero eto since kami lang magpa-flight that day so yung plane galing Manila to Davao then Davao to Manila naman yung next na flight so kami lang talaga 7am nasa airport na ako noon so kailangan kasi maaga since walang time na binigay talaga sa amin anong oras yung flight so wala kaming idea talaga kung anong oras yung flight syempre Libre na nga lang, magre-reklamo pa. Kaya, inagahan ko na lang din. Sanay naman din ako maaga. So, alam ng mga tao yan, sanay ako ng 4 hours before my flight. Tapos, sa airport na ako talaga dyan. So, hili ko yon kasi ayokong cramming, ayokong nagmamadali. Ang hirap. Kaya, mas sanay ako na mas maaga sa airport. Unlike this one, kasi sobrang aga. Like, 7am. Then, I assume that time, uh, hapon pa talaga yung flight. Kasi hindi naman natin alam kung kailan darating yung plane. So, wala tayong idea. Then, ah, may libre yung pagkain. Tubig. Then, buti. May power. <laughs> power bank akong dala. So, hindi tayo nalalobat. Then, nung nakita ko yung plane, nasasakay namin, nung dumating na. So, doon talaga mix emotion. Kasi, syempre, parang shit, eto na, makakauwi na ako ng Manila. So, andito na yung plane na inaantay namin. So, andito na yung plane na susundo sa amin para daling kami sa Manila. <clears throat> And at the same time, uh, nakakasad kasi ang plano ko talaga for 2020 is magstay sa Davao for like whole year. Like, December na ako uuwi. <clears throat> so, plano ko doon na rin mag-birthday sana. Kaso, COVID happened since madami kaming magpa-flight, so kung mapapansin nyo, lang hal. social distancing sa loob ng planes. Kasi sweeper flight to na stranded sa Dabao, na may flight naman pabalik, pero <coughs> yun nga, inabutan ng lockdown, kaya hindi nakabalik. So, ito yung... So, marami na stranded na nagbakasyon lang sa Dabao. So, ako hindi naman ako stranded kasi nag stay naman talaga ako doon. Pero, gusto ko makauwi ng Manila. So, dumating kami, may orientation, na uh, may check-up daw, so, kukuha na daw kami ng dugo, so dalabas daw agad yung result kung ng 30 minutes, then doon malalaman doon magbe-base if home quarantine or uh, sa hospital kami ko quarantine and lucky for me home quarantine yung naging result sa akin, and tatanungin talaga kung may sasakyan ka ba, may magsusundo sa iyo, pag wala, may sarili silang bus na sasakyan mo, yahatid ka nila. So kung saan kang lugar. So marami, I think marami silang nirentahan bus for that kasi ang dami naming pasahero. So iba't ibang lugar. Kaya I think marami. Sobrang special sa akin nung plate na to kasi <laughs> parang ito yung mga napapanood ko lang dati sa movie na mas stranded ka sa isang lugar, walang other way na para makabalik ka. And parang grabe, minsan lang mangyari ito eh. Na halos kayo yun magpa-flight <coughs> since may COVID. So imagine na experience ko to na kami lang magpa-flight mismo para lang makatawid from Davao to Manila. So kaya sobrang special sa akin ng flight na to every year marami akong flights talaga. Dabo to Manila or Cebu or ibang lugar. Pero this one, uh, ito yung hindi ko makakalimutan na flight. Then paglabas ng ano, airport. So, andiyan din sundo ko si Lakay. <laughs> so, tinanong ko siya kung takot ba siya baka may virus ako. Hindi naman daw. So, ayun. And anlinis ng EDSA. Kasi <laughs> usually traffic dito eh. Pero eto, nahatid niya naman ako sa bahay. Ayan, uh, napanood niyo na yung flight ko from Davao to Manila sweeper flight. So kami lang po talaga yung nag-flight noon. Pero yun nga, uh, I know, uh, medyo late na talaga. Kasi parang almost pa one year na before ko na-edit yung video na to. Kasi I think April ata ako nakapag-flight noon. So di ko na maalala talaga exactly yung date. Kasi, bakit ako na-busy? Because, uh, of course, syempre, uh, nandyan yung front row. So, syempre, paunahin ko muna yung priorities ko. So, pagdating ko ng Manila agad, so, full schedule po agad tayo. di ba So, may mga Zoom meeting tayo, online orientation. So, lahat po yan. Kaya, yung 14 days na quarantine, yes, nag-home quarantine po ako for 14 days dito sa kwarto ko. So, hindi ko naramdaman halos. Bakit? Kasi sa sobrang busy ko that time. And nagtuloy-tuloy na, hindi ko na malayan, hindi ko na pala na-edit, ba, diba? So, dumaan na yung ilang buwan, mag-iisan taon na, ba, diba? So, di ko pa rin na-edit. And syempre, of course, uh, ang point naman ng video na to, so gusto ko lang magpasalamat syempre sa mga tumulong sa akin nung time na yon na paano ko nakapag-flight dito. And syempre, mga nakasama ko, mga nakausap ko nung time na yon. So, gusto ko lang din magpasalamat, syempre, So, syempre, unahin natin si, Kim. yan. Ito talaga yung one call away ko. So, ito si Kim ever since. Uh, lagi ko nakasama to. Kaya, nung time na pandemic, so, ito lagi yung kasama ko. Nung talagang nagkano kami, wala na kaming mapuntahan, makainan. So, hanggang bumili na lang kami ng mga gamit para kami kami na nagluto. Kaso, pinagbawal na ang bisita. Kaya, dumating yung time. So, chat-chat na lang kami, di ba? Or daan-daan na lang sa baba ng dorm. And, syempre, kay BJ. So, bakit? Uh, siya yung nagpahiram ng computer sa Dabao Kaya may ginagamit ako doon, Pandota Siyempre, pag medyo bored Lalo na pag walang ano, magawa Kasi that time, nakakatama din mag-Netflix Netflix So, yan, nakakapag-Dota ako Nabalikan natin yung hilig natin And, siya rin yung naghatid sa akin Sa ano, airport nung time na yon And, nasa kanya si Skadi Yan, nandiyan yung kamara sa kanya And, siyempre, kila Kyla Yan, kila Paul, Christian Zeke, and Gian. So, sila yung mga kausap ko eh, di ba? So, alam mo, dumating nga yung time, yung miss namin sa isa't isa, hindi na namin nasasabi sa group chat namin or sa PMPM, PM bakit parang napanis na yung pagkamiss. Bakit napanis na? Kasi hindi talaga namin magawa magkita-kita, di ba? So, kahit anong gawin namin, hindi na namin magawa magkita-kita. So, yung miss na miss namin, pero walang magawa eh. Kahit miss na miss namin isa't isa, di kami makapagkita-kita -kita talaga. Hanggang nag-flight na lang din ako dito sa Manila. And of course, syempre kay Rafael Go. So, kasi si Rafael Go, uh, grabe, in niya sa akin. Ha? Sabi niya, doon na lang daw ako magstay sa condo nila. Sabi ko naman, syempre hindi. So, sobrang ano lang, bait, nabaitan lang ako kasi gusto niya maging komportable ako, di ba? And syempre, of course, uh, sa landlord po ng apartment namin. So, sobrang bait. Bakit? Talagang kahit short notice po yung nangyari na pagbalik ko ng Manila. So, inintindi talaga. So, kaya wala po ako masabi talaga dyan. And syempre kay Justine. And syempre kay Tita Rowena. Ayan. So, sila po dalawa talaga ang mag-ina na grabe mag-update. Grabe talaga i-update kung ano yun, na yung lagay ng kung makakapag-flight ba ako or what. Naalala ko si Tita Rowena the night before my flight, so talagang nere remind niya ako ng mga kailangan ko, lahat ng papers ko. So, siya po din yung nag kung saan ako pupunta, ano yung mga pupuntahan ko para ma-process ko talaga yung mga papers na kailangan ko. And, ang matindi pa po noon, nag-alarm ako ng maaga, of course, kasi maaga, yung, maaga, ako pupunta airport eh. So, pero si Tita Rowena, ba, mas maaga pa tumawag, ba? So, ganun talaga siya kaagap, so, sa pag-update. Hanggang dumating po ako ng Manila, So, talagang nag-update pa rin po sa akin si Tita Rowena kung kasama ko na po ba yung family ko, kung nakauwi na po ba ako. Kaya sobrang thank you po sa inyo, Tita Rowena and Justine and sa lahat ng binanggit ko. And sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na hindi ko na kayo maisa isa 'di ba? So, kaya thank you. Alam niyo naman ako. Kung... Of course, ah uh, pinaka magte-thank you ako uh, lalong-lalo na sa family ko. Kay Mama, Papa, and Ate kasi sila po talaga yung time ng pandemic, na stranded ako doon, sila talaga yung lagi nangangamusta. Uh, lagi akong tinatanong kung kumain na ba ako, ano ba yung lagay ko, okay lang ba ako. So, sila talaga yung, ano sa akin, nagtatanong lagi ng ganyan. And syempre, may letter po ako na kailangan para makapunta ko ng Manila. Ano po yon Letter of acceptance. Ang letter of acceptance, nung time na yon ngayon, madali po mag-request niyan. Pero nung time na nagre-request po kami, hindi po nila alam kung may letter of acceptance ba sila na pwede gawin. Kasi kaya medyo mahirap po yung pinagdaanan. Kasi syempre, ang hirap i-explain eh. Lalo na plate ko na kinabukasan. Talagang nakipagkulitan sila, nakipag ano sila, usap sila ng ano talaga, ng masinsinan talaga para lang magawa yung letter na kailangan ko para maka matuloy yung plate ko. So kaya I'm very thankful for my parents kasi talagang tiniis nila, 'di ba? tagal nila tumambay do sa ano barangay para lang makapagpagawa ng letter of acceptance na yun. Kaya sobrang thank you, Mapa. So thank you po sa panonood ng video na to and I hope may nabigay ako sa inyo information and Basta, yun lang. Uh, God bless everyone and stay safe and stay at home. Sunod pa rin tayo sa protocol. May virus pa rin. Maybe, See you on my next video. So, hindi ko alam kung paano mag-end -e So, bye!